subscribe naman dyan mga idol. Didn't have a prayer, didn't have a clue. And then out of the blue, God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth. Surprise delivery lang po, galing po kayo mamili. Ganda-ganda pala ng birthday girl. Ganda pala yun. Kala ko po sir. Sir, dito na lang po. Maybe may regalo si Manny sa'yo, galing sa kanya na kahit nasa malayo siya is ibinibigay niya yung pagmamahal niya lang. Ito po siya, bibenta ka. Happy birthday! To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Picture na to, picture. Happy birthday to you. Dalawa sila lang kapatid niya naman. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and let's start one tonight. Happy birthday to you. Happy birthday. Mag-picture para makita niyo paglaki niyo, oh. Na nandito. So, si Ma'am Maybel po ay nasa ibang bansa, ngunit gusto po niyang iparamdam yung pagmamahal po para po kay Micaela tapos sa panganay po niya. So, nandito po tayo para i-celebrate po ang 3rd birthday ni Micaela. So, bago po ang lahat, antahan po muna natin si Micaela ng happy birthday po. Hindi yung kandila. Grabis mo, later mo. Okay, sabay-sabay po tayo! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, mabisindan. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Kalay. Make a wish, tapos i-blow mo yung candle. Ayun, nanay, tayo. I-blow mo na yung candle, nanay. Ito mo na yung kandila, bilis. Game na. Lapit mo. Ito na din. Happy yung message ang kanyang mama na nasa ibang bansa para kahit po wala po siya dito ay may parating pa rin po niya sa kanyang anak yung pagmamahal po. Hello, bunso ko. Si mama to. Happy birthday, bunso. Mama loves you always. Enjoy your day. Enjoy your moment kahit wala si mama. At kahit alam kong maliit ka pa. Sana sa kaunting hinanda kong sorpresa ko para sa inyo. Sana maging masaya kayo. At sana mayakap niyo ako. Kahit nasa malayo ako. Sana maalala niyo pa rin ako. Si mama to na tuwing aalis, iiyak kayo. Sa tuwing nagtatrabaho si mama, naghahabol kayo. Sa tuwing uuwi si mama sa bahay, iiyak kayo. Yayakapin niyo ako. Hahalikan niyo ako. Mahal na mahal ko kayo, mga anak. Kaya sana huwag niyong isipin na iniwan ko kayo dahil gusto ko. Iniwan ko kayo, anak, dahil gusto ko kayong mabigyan ng magandang kinabukasan. Mapag-aral ko kayo. Maibigay ko lahat ng mga kailangan nyo. Alam ko, pati sa oras, nagkukulang na ako. Kasi umaga dyan, dito, madaling araw. Oras pa lang ng pahinga ng mi mama. And then, alam nyo mga anak, mga larawan nyo na lang sa tuwing namimiss ko kayo. Kasi pag may oras naman ako, hindi ko kayo matawagan. Busy kayo. O kaya wala kayong signal. Hindi ako makatawag o connecting kayo. Sa tuwing umiiyak si mama, picture nyo na lang yung tinitingnan ko. Mga video nyo. Alaala natin na magkakasama. Na umiiyak kayo. Yung tipong kahit ang layo ko pa, andyan pa kayo. Ahabulin nyo ko para lang sumakay sa motor o kaya sa bike. Namimiss ko na kayo, mga anak. Sobrang miss ko na kayo. Sana, anak, huwag niyong kalimutan si mama. Mama pa rin to. Pag uwi ko, yayakapin ko pa rin kayo ng mahigpit. I love you, mga anak. Miss you. Ako na unang kakanta sa'yo, nak, ha, bunso. Kahit na hindi pa marunong kumanta si mama. Nakakahiyaman, pero para sa'yo to, bunso ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Micaela. I love you, anak. God bless, anak. Mag-aaral na kayo, ha? Mag-aaral po kayo mabuti. I miss you, anak ko, bunso. I miss you, ate ko, Miyang. I miss you, Kalay.
I miss you so much. Miss ko na kayong dalawa ng mga anak ko. Sobrang miss ko na kayo. Mahal na mahal ko kayo. Kayo ng kuya mo, ate mo, at ikaw, bunso. Sana mag-aral po kayong mabuti. I love you. Love you, bunso. Enjoy your day. Happy birthday. So, ayun po yung message ni Ma'am Mabel na nasa ibang bansa po. Pero syempre, hindi pa po dyan nagtatapos ang pasorpresa po natin para po kay Micaela. So, baby, pwede mo bang hugutin yung mga nakikita mo dito na pwedeng hugutin? May hugot. May hugot. Kanta bang ko, ninugot, kanta tayo. Hugot na. Hugot na, baby. Sana all may hihirap pera. So, in behalf of surprise mo deliver ko by Ma'am Maylin Palabay, Ading, hindi mo man to naiintindihan ngayon ng buong buo. Siguro nagtataka ka kung bakit, anong meron, bakit ginaron ako nila ngayon. Pero balang araw, paglaki mo at nakita mo itong video na to, dahil i-upload namin ito sa YouTube channel namin, mararamdaman mo kung ano gano nag-effort si Mama at saka si Papa para mapasaya ka sa araw na ito. Para paglaki mo, makikita mo, ay, ganun pala yung ginawa ni Mama ko nung 3rd birthday ko. So baby, happy 3rd birthday. So, good health and mag-aral ng mabuti. So, don't forget to like, share, and subscribe. Surprise mo deliver ko. Bye!